So yun. Tapos na, no? Tapos na yung presentation. Ayos muna tayong buhok. Tapos na yung presentation. So, i-upload ko na lang yung i-upload ko na lang yung video. Then, panoorin nyo lang guys para baka sakali makatulong din sa inyo. Yung mga yung mga sakit na yun na binanggit ko ako kanina, saan po siya nagsimula? Of course, unhealthy diet. Naniniwala kayo doon? Ngayon, hindi na healthy talaga lahat ng mga kinakain natin. Kasi bakit? Even yung mga gulay, mga prutas natin, may mga chemicals na ini-infuse po doon. And of course, ito ngayong smoking, yung sabi ko kanina. Kilala niyo ba si Miriam Santiago? Di ba namatay siya because of lung cancer? Pero si Miriam, hindi siya naninigarilyo. Yes or yes? Yes. Kaso lang, dahil senadora siya, during sa Kongreso, dahil halos mga kasama niya sa Senado naninigarilyo. So, ibig sabihin, nagkaroon siya ng malaking effect doon sa mga naninigarilyo kasi siya, nalalangap niya lagi yung usok. Lack of exercise. Sino po dito yung nag-exercise pa sa atin? Wow! Congratulations sa mga nag-exercise. Pero I'm sure yung iba nag-exercise din. Kaso lang, daliri na lang ang ini-exercise niya. Bakit? Lahat ay merong cellphones. Yes or yes? Yes! And of course, ano pang pinanggagalingan ng mga sakit natin? Medications. Sino po dito sa inyo ang meron pang mga maintenance? Sila! Maintenance! Wow! Ang galing naman ng mga guest natin. Wala na silang mga maintenance. Alam niyo po ba, pag meron po tayong maintenance, sobrang napakahirap nun kasi napakalaki ng epekto po nun sa kidney natin at saka sa atay. Naniniwala po kayo doon? Kasi yung kidney natin, doon nagsisimula yung pagkakaroon niya ng malfunction. Yes or yes? Yes. And of course, air pollution. Ito, hindi naman natin ito maiiwasan. Hindi naman po pwedeng hindi tayo huminga. Di ba? Subukan nyo kayang huwag huminga ng mga isang segundo. Diba? Halos mag-ano ka na, papalpitate ka na, and of course, radiation. So saan natin nakukuha yung radiation? Unang-una sa mga gadgets. Kaya yung mga bata, yung mga anak natin, iwas-iwasan talaga natin yung umawak ng mga cellphones. Kasi alam niyo po ba, di ba merong napabalita before, bata pa siya, so dahil tutok na tutok siya sa gadget niya, doon nagsimula na nasira yung mata, nang pumayat siya, hanggang sa nagkaroon talaga ng sakit yung mga bata. Kaya sa mga baby, kagaya ni Asi, Diyos ko, iwasan yung paghawak ng cellphone. Yes or yes? Yes! And of course, stress. Sino dito yung walang stress? Yes! Sino dito yung nai-stress sa kanyang katabi gabi-gabi? Yes! Ha? Sino dito? But of course, yung sobrang malaking impact ng stress sa atin pag walang pera! Pera talaga, no? Grabe. And ito nakakatakot and many more. Ibig sabihin, mas marami pa ang magiging sanhi ng mga sakit natin. So, ang tawag po natin doon is body pollution or sa Tagalog, basura sa katawan natin. Yes or yes? Yes! Yan. So, sabi dito, fight back before it's too late. Be detox now. Mag-enroll po tayo sa ating 3 months detox program. So, saan na yung products natin? Ayan. So, ipapakilala namin sa inyo si Intra. Sabihin nyo nga, Intra. Intra! Ayan. So, ano ba ito si Intra? Si Intra ships to over 30 countries since 1992. Actually, over 41 countries na tayo ngayon. And of course, exclusive formula of lifestyles. So, unlike sa products ng iba, nag-aano lang sila, naghahango lang sila sa iba. But us, sa lifestyles, tayo talaga ang nagmamanufacture ng products natin. Kaya wala po tayong out of stock dito sa products natin. Yes or yes? Yes. And of course, si Intra, it contains 23 time-tested and most potent herbs. Ibig sabihin, out of 3,000 plus na mga herbs and botanical extract na pinag-aralan ng mga scientists and doctors sa Canada, 23 lang po yung nakasama dito kay Intra na siya po yung nagko-complement sa 8 biological system natin. And of course, it is used by millions of people around the world. And many have become independently wealthy by sharing Intra. So, ibig sabihin, share tayo ng products natin, and later on, we will become wealthy. Yes or yes? Yes! O, yung mga inaantok dyan, diabetic yan. Next!
So, ano ba yung content ni Intra? Of course, yung mga herbs and botanical dyan, pinaghalo po yan na galing sa bark, roots, leaves, and berries. Ibig sabihin, hindi lang siya sa dahon, hindi lang sa prutas, kundi buong puno talaga yung laman ng Intra natin. And these are forms of natural food, not medicine. So kung maalala natin yung mga ninuno natin before, di ba? Wala naman silang mga mercury drug, di ba? So kung ano lang yung mga halamang ugat, kumbaga sa bakuran, yun lang talaga ang ginagawang medicine nila. And kaya nga sila tumagal ng mga 100 years, di ba? Pero ngayon, dahil ang dami na natin ngayon mga synthetic, dami na nating mga kinakain ng mga instant foods, so nagiging instant na rin ang buhay natin. So, eto, meron tayong tinatawag na monogram. Sabihin nyo nga, monogram. Monogram. So, ito po ay ginawa sa US PubMed, para katumbas po dito sa atin is Department of Health. So, yung katawan natin, meron tayong 8 biological system. Cardiovascular, yung puso natin, pantunaw natin, eliminative and antioxidant, endocrine, yung mga glands natin. And of course, immune system, nervous system, reproductive system, and of course, yung sa mga buto-buto natin. So, ibig sabihin, 8 lang talaga yung component ng katawan natin. So, pag magsobra dyan ng isa, ibig sabihin, alien na tayo noon. Yes or yes? Yes. So, meron din namang napakagandang mga supplements na lumalabas sa market. Pero alam niyo po, nung pinag-aralan ito sa US PubMed, yan, yung iba-ibang klase ng mga supplements, si Intra lang talaga ang nag-a-address ng 8 biological system natin. Palakpakan nyo naman si Intra. Yan. So, ibig sabihin, sa kay Intra, wala talaga siyang pahiyang-hiyang. Nasabihin nila, ay, hiyang kasi ako sa ganito, kasi gumaling yung nararamdaman kong ganito. But of course, with Intra, ang gagawin ni Intra, uunahin niya yung pinakamahinang parte ng katawan natin. Kaya let's say for example, may cancer ang isang tao, uminom siya ng Intra, sabi niya, bakit parang wala pa akong nararamdaman na nag-heal sa aking nararamdaman sa cancer niya? Pero, sabi niya, bakit sumarap ang tulog ko na dati hindi ako nakakatulog ng mahimbing? So, ibig sabihin, inuuna muna ni Intra yung pinakamahinang parte ng katawan natin. Yes or yes? And of course, ang kagandahan pa po kay Intra, pwede siyang ipatak sa mata. Pwede ipatak sa tenga. Pwede siyang ipunas sa mga rashes natin. And even sa mga sugat. And even sa private parts natin, pwede siya. So, let's say for example, pag may mga kakilala kayo na may almoranas, di ba? Dati-dati, kinakahiya ng iba na meron silang almoranas. Pero alam nyo, yung mga gumamit ng products na gumaling ang almoranas nila dito, pinaglalandakan nila na dati may almoranas sila. But taking the products, yung Intra, nawala po yung almoranas nila. Yes or yes? Yes. Grabe talaga. Ang gagawin mo lang doon kay Intra, pupunasan mo siya sa umaga at saka sa gabi. Siyempre, iinom ka rin ng products. So, yun. So, of course, next product natin, ito yung favorite ng kadamihan sa amin, yung Nutria Plus. Sabihin nyo nga, Nutria Plus! Nutria Plus. Asan na si Nutria Plus natin? Of course, si Nutria Plus, meron siyang 12 synergistic ingredient na pinagsama-sama. So, ang ginagawa ni Nutria Plus sa katawan natin, of course, lahat ng pamamaga sa loob ng katawan natin, tinatanggal niya po yun yung mga inflammation para hindi siya magkaroon ng complications yung mga ano natin, mga nararamdaman sa loob ng katawan. And of course, ang kagandahan dito, meron siyang vitamin C, including the Seleno Excel. Itong Seleno Excel actually, parang anti-cancer yan. Si Nutria Plus actually, nire-recommend na yan siya sa anti-cancer, National Cancer Institute. So, pag meron kayong mga kakilala na nag-undergo ng chemo, radiation, any form of cancer, napakaganda po ng Nutria Plus natin. Lahat ng mga bukol-bukol natin actually sa katawan, let's say mga cyst, yan, yung mga cancer cells natin na malignant, tinatanggal po ni Nutria Plus. May mga myoma, PCOS, yung hormonal imbalance, ay naku, sobrang napakaganda ni Nutria Plus. So it prevents cancer, reduces inflammation, repairs and regenerates tissues, and prevents skin damage due to sun exposure. So pag nakainom ka ng Nutria Plus, para ka lang ditong nagsa-sunblock, hindi ka matatakot na mape-penetrate yung skin natin ng ultraviolet rays. And of course, ito ang pinakamaganda
sa lahat, it slows down the effects of aging. So, pag umiinom ka ng Intra, kasama ni Nutria, ngayon, let's say, iinom ka, after ilang months, magiging mukhang bata ka. So, yung itsura na ito, nagmukhang bata na ito. Yan. So, next product natin, of course, si Fiber Life. So, si Fiber Life is a unique soluble plant fiber. So, meron itong 8 napakagandang fibers. Ang ginagawa lang nito, para maalala nyo lagi si Fiber Life, para ka lang dito nag-ABC. Una, of course, appetite control. So, kung gusto mo magiging sexy, or gusto mo magiging chubby-chubby, po pwede ito si Fiber Life. Depende lang po doon kung paano mo siya i-take. And pangalawa, blood sugar level. So, kinokontrol niya yung diabetes natin. So, pag diabetic ka, Intra at saka Fiber Life. And of course, cholesterol control doon sa may mga problema din sa heart. Yes or yes? Yes! So, sino dito gustong gumamit ng Fiber Life? So, at saka pala si Fiber Life, alam nyo ba, pwede po siyang gawing facial mask with the help of Intra. So, yung capsule natin yan, pwede mo i-break, tapos ihalo mo siya kay Intra. Sa umaga or sa gabi, pwede mo siyang gawing facial mask. So, marami siyang purpose. Of course, yung third product natin, si Cardio Life, it contains minerals and plant extract, including the vitamin K7, the vitamin K2 brand, which is unique and well-studied. So, ito si Cardio Life, yan. So, ito si Intra, Nutria Plus, si Fiber Life, and yung last products namin, of course, si Cardio Life. So, ang ginagawa ni Cardio Life, pinapanatili niya ang healthy, of course, yung heart natin. Pag may mga kakilala kayo or sa members of the family, meron siyang mga heart enlargement, may butas sa puso, hinihinga lagi, medyo marupok na ang kanyang mga buto-buto, may Alzheimer's or dementia, yung may mga Parkinson's disease na hindi na makokontrol ang movement, sobrang napakaganda ng Cardio Life natin. So, natutulungan niya magkakaroon tayo ng healthy heart, of course, stronger bones, and brain health. Kaya kung nakakalimutan mo kung minsan ang itsura ng asawa mo, mag-Cardio Life ka. Okay? So, ito yung content ni Cardio Life, vitamin K2 called vitamin K7. Yan. So, may folic acid actually siya. Sobrang napakaganda nito ng products natin. And of course, may vitamin B12. Ang maganda din dito sa ano natin, Cardio Life actually, pwede na dito uminom yung mga 12 years old and up. Yan. So, next. Ito yung tinatawag natin na Premium Detox Program. So, by the way, in 33 years of lifestyles, ito lang talaga yung products namin. 4 lang talaga siya. Diba? Unlike with other companies, ang kinicarry nila ng mga products, ang dami, di ba? More than 20s. But of course, dito kay Lifestyles, 4 lang talaga ang products natin. Now, kung gusto mo talaga magiging healthy or bumalik into your optimal health, inom tayo ng complete set. So, hindi naman ibig sabihin po nun, pag wala tayong sakit, hindi na tayo inom ng products. Much better na wala pa tayong sakit, inom na po tayo ng products kasi sabi nga nila, prevention is better than cure. Yan. So, yung isang box natin o yung detox program natin, ang laman po nito ay ito siya. So, ito yung Better Together Kit natin or detox program ang tawag natin. Ang laman niya nito is 2 Intra, isang Cardio Life, isang Fiber Life, and of course, isang Nutria Plus. So, complete set talaga. So, that cost 8,400 plus 250 na handling fee. This is 8,650. Now, ang kagandahan po naman dito sa products natin, pag meron po kayong ina-address in 1 month time of taking the products, meron po tayong tinatawag dito na 30 days money back guarantee. Yes! Yan. So, ano ba yan, Lisa? Ang 30 days money back guarantee? Of course, ang 30 days money back guarantee, ibig sabihin, iinom ka ng products, may gusto kang i-address sa katawan mo, in 30 days, pag walang nangyari, hindi ka na-detox, wala kang nararamdaman, you can return the products, we will return your money. Yes or yes? Yes! So, sa mga medyo nagtitipid, no? Sa mga medyo nagtitipid sa budget, of course, we have this Economy Detox Program. Pwede ka mag-umpisa ng isang Intra and 1 Nutria. Si Intra is 1.8, si Nutria is 1.5. So, 3,300 plus handling fee na 50 pesos per product. Kaya siya nagiging 3,400.
So, you have to take it for 3 months period. Ang tawag namin dito is 3 months detox program. Alam nyo, titingnan nyo po yun, before and after 3 months na nagtitake kayo ng products, mas iba po yung pagbabago na mararamdaman mo sa katawan mo. Yes or yes? Yes! So, ito naman yung commitment natin sa ating quality. Ganito kami kasi ka-confident, di ba? Bakit kami ganito ka-confident na o-offer kami ng 30 days money back guarantee? Because sa quality pa lang natin, this is produced in Canada in accordance with good manufacturing practices and of course, HACCP standards for purity, safety, and sanitation. Alam niyo po ba yung Canada, isa sila sa pinaka-strict pagdating sa mga tinitake nila ng products. Mas strict pa po sila sa US. So, hindi basta-basta nakakalusot sa kanila yung mga supplements bago ilabas sa market. And of course, approve syempre tayo ng Food and Drugs Administration and of course, kosher-rated tayo. Ibig sabihin ng kosher-rated, even mga juice pwedeng gumamit ng products natin. Ano yan, quality control ng mga kudyo, and of course, halal certified. So, pwede ito sa mga Muslim brothers and sisters natin. Yes or yes? Ayan. So, 30 days money back guarantee. So, maganda ba yung products natin? Yes! And of course, so meron akong tatawagin na 3 na magpa-product testimony. So, sila po yung mga products of the products din. So, may I call on first on the list is soon-to-be Regional Director Atiging Midolyar. Sunod-sunod lang tayo to be followed by Liza Galvez. And of course, our third testimony share, of course, my other half, Executive Director Daryl Philip Munoz. Ganito talaga sa life, so if you're not yet prepared, then you will prepare.